My dear brothers and sisters in Christ, there are two movements in every relationship. And in our relationship with Christ, there is the movement, there is discipleship, centering in Jesus Christ, and apostleship, being sent on a mission. Sa buhay ng mag-asawa, there has to be a centripetal force. They have to get to know one another. There is a human attraction called love, which is very mysterious. You are attracted to a woman, and the woman is attracted to you. Isang bagay na hindi natin maintindihan. Of all people, siyang napupusuan mo at sinisinta ng iyong puso. Yung kanilang pagkilala sa isa't isa ay matutungo sa paghahandog ng buhay sa isa't isa, sa buhay mag-asawa. Then from themselves as husband and wife, pag nagkaanak sila, yung kanilang love takes another level para sa kanilang mga anak. Hindi lamang sarili nila, kundi ang focus ng kanilang pagmamahalan ay ang kanilang mga anak. My dear brothers and sisters, in our gospel today, sinabi ni Jesus, kung patuloy kayong susunod sa aking aral, tunay na kayo'y mga alagad ko. Makikilala ninyo ang katotohanan at ang katotohanan ang magpapalaya sa inyo. So sinabi sa atin ni Jesus dito kung sino ang tunay na alagad at sino nga ba ang tunay na alagad. Siya'y naniniwala sa sinasabi ni Jesus at ang sinasabi niya ay totoo. Tayo mga Kristiyano, naniniwala tayo si Jesus ang anak ng Diyos na nagkatawang tao, lalang ng Espiritu Santo sa pamagitan ng Birhen Maria. Pinapaniwalaan natin yun. At ang mga salita ng Diyos, ang mga turo ni Jesus, pinapaniwalaan natin ang mga yun. Tulad na sa mag-asawa, kailangan may tiwala. Mahirap magmahalan kung napakaraming mga pagdududa. Kaya ang kanilang relasyon ay punong-puno ng pagmamahal, hindi punong-puno ng pagdududa. Alam niyo, isang bagay na hindi mo makalimutan. Meron isang lalaking kinasal ko, at bago siya kinasal, nagtapat siya sa akin, Father, the woman I am getting married is not my type of coffee. Bakit mo siya pinakasalan? Sabi ko. Kasi Father, pinag-aral niya ako. Nang dahil sa utang na loob, narito ko ngayon upang pakasalan siya. Sana, hindi utang na loob ang naging dahilan kaya ka nagpakasal, kundi wagas na pagmamahal. Dahil ang buhay mag-asawa, until death do us part, handugan ng buhay. Isa pa na nagsabi sa akin, isa namang babae, bago siya kinasal, sabi niya, Father, marami akong pagdududa sa aking asawa. Marami nagsasabi, meron daw siya unang kasal, ikalawang kasal, at ako na ang pangatlong kasal. Nangyari na po yun. Kaya pagdududa ng isang babae sa kanyang asawa. Tayo mga Kristiyano, wala tayong pagdududa kay Jesus. Naniniwala tayo sa Kanya, siya anak ng Diyos, at naniniwala tayo sa mga salita ng Diyos na nagbibigay buhay sa ating puso kay isipan. Ang isang alagad, bukas ang tenga, bukas ang puso, bukas ang isip upang makinig. Alam po ninyo, minsan
naghanap ako ng isang image ni Mama Mary sa isang Catholic store. Pinakita sa akin na nagtitinda yung tatlong larawan ni Mama Mary. Pare-pareho ang itsura. Hindi mo ma-distinguish kung sino ang number 1, 2, and 3. Wala akong pagpipilian. At tinanong ko yung nagtitinda, ano bang pagkakaiba ng tatlo? Pare-pareho. Hindi, Father. Hindi po pare-pareho ang tatlong estatwang yan ni Mama Mary. Ano ba yung pagkakaiba? Sabi ko. Inalis na yung corona ng Birhen. Kumuha siya ng alambre. Doon sa unang estatwa, pinasok niya yung alambre sa ulo ni Mama Mary hanggang ulo lang. Ikalawa, Father, tingnan mo. Pinasok niya yung alambre, tumagos ang kapuso. At yung tatlong estatwa, pinasok yung alambre, lumabas sa kamay. Yan ang bibinin ko, sabi ko. Yan ang tunay na larawan ni Maria. Isinapuso niya, isinabuhay niya. Inintindi niya ang kanyang misyon. Nagtanong siya sa akin. And when she was clarified, be done unto me according to your word. Naginig si Maria. Inintindi niya ang proposal sa kanya ng angel at buong puso niyang minahal at pinaglingkuran ang ating Panginoon Kristo. Yun ang proseso ng mga salita ng Diyos. Listen to the Word of God sa tenga. Pero iba yung hearing sa listening. Maraming nakakarinig, pero hindi sila talaga nakakarinig. Many people hear, but they do not listen. Yung listening is listening with your mind. It's listening with your heart. At ang bunga nun na yung obedience, o autire. After listening, ikaw ay susunod sa iyong narinig. So, my brothers and sisters, bukas ang puso at isip ng isang alagad upang siya'y matuto. Ang isang tunay na alagad ay laging bukas upang matuto. Kapag sarado ang isip mo, tapos na ang pagiging alagad mo. Kapag ikaw ay nag-aaral, sarado ang isip mo, wala kang matututuhan. Kapag iniisip mo, mas magaling ka sa teacher mo, wala siyang may tuturo sa iyo. Kasi, sarado na yung isip mo eh. Kaya ang tunay na alagad, laging bukas ang puso at isip upang matuto. Sabi nga nila, the biggest school is the school of life. And the biggest room is the room for improvement. Kaya nga meron tayong ongoing formation. Hindi ibig sabihin, nagtapos ka na ng college, nagtapos kami ng theology, tapos na. Hindi. Meron tinatawag na ongoing formation. Maraming may tuturo sa iyo ang iyong karanasan. So the older you go, the more experience you become. And the older you become, the more wise man you become. Bunga ng mga turo sa iyo ng karanasan sa buhay. Ito ang tinatawag natin constant renewal. Handang tumugon sa hamon ng pagbabago. Yan ang buhay Kristiyano. Christian life is dynamic. Laging bukas sa pagbabago. Kaya nga naging Papa, si St. John the 23rd. Binuksan niya ang simbahan, tinatawag na adjournamiento. Vatican II, ang daming pagbabago na inilusan ng Vatican II sa buhay ng inang simbahan. Noon Latin, noon nakatalikod ang pare, ngayon Kapampangan na. At pwede nang maglingkod yung mga laicos sa altar. Noon nakaharap ang altar, communion rate. Ngayon, bukas ng altar. Napakaraming pagbabago na idinulot ng Vatican II dahil ang simbahan ay dynamic, may buhay, at ang buhay ay laging umuunlad. May mga pagbabago, kaya ang isang tunay na alagad ay bukas ang isip, bukas ang puso, bukas ang buhay upang magbago sa mga pagbabago. Otherwise,
may tuwang Paulo, nung inabisang magbayo, kailangan magbago. Sabi nga nila, mahirap turuan ang aso ng mga bagong trick kung matanda na. Eh yung mga kandilig sabi niya, adult lahat sila. Kailangan matuto sila. Kailangan bukas ang isip nila. Di sila pwedeng matigasan ang ulo. Kailangan matuto silang matuto sa mga turo ng Panginoong Jesucristo. Ang tunay na lagay ng katotohanan. Ano bang katotohanan? Katotohanan na si Jesus ay anak ng Diyos. Itinuro sa atin ni Jesus ang katotohanan at tunay na kahulugan ng buhay. Itinuro sa atin ni Jesus kung ano ang mahalaga sa buhay. Hindi yung kasikatan, hindi yung pagpapayaman, hindi yung pagpapasarap ng buhay sa mga pita ng laman, kundi ang kahulugan ng buhay nasa paglilingkod sa Diyos at sa kapwa. Ang kahulugan ng buhay ay iyarin mo yung buhay para sa iba. Alam ang mabuti at ang masama. Hindi kinukusinti yung masama. So my dear brothers and sisters, sinasabi ni Jesus, ang katotohanan ay palalayain ka. Makikilala ninyo ang katotohanan at ang katotohanan ang magpapalaya sa iyo. Palalayain ka ni Jesus. Palalayain ka ni Jesus sa anumang takot sa buhay mo. Hindi tayo nag-iisa. Kasama natin si Jesus sa larangan ng buhay, kaya hindi tayo dapat matakot. This is one of the greatest psychological help na binigay sa atin ng Panginoon. Huwag kang matakot. Kasama kita. At hindi tayo iiwanan ng Panginoon. Bago siya umakyat sa langit, anong sinabi niya? I am with you until the end of time. Kasama ninyo ako hanggang sa wakas ng panahon. Minsan po, meron akong linanya, inanoint na isang babae, halos nasira ng bayi. Laging sumisigaw, hindi makontrol. Bakit? Napanaginipan daw niya ng kanyang asawa sa Saudi Arabia ay pinugutan ng ulo. Kaya kapag may dumadaan ng jeep o dumadaan ng aeroplano, sumisigaw siya. Nagwawala, umiiyak dahil baka rin deliver ang bangkay ng asawa niya. Wala ng ulo, nasa kabaho. Nalaman ni Tonyo ang kalagayan ng kanyang asawa. Umuwi si Tonyo. At sabi niya sa kanyang asawa, huwag ka lang matakot, sweetheart. Nandito na ako. Hindi na nagbalik si Tonyo sa Saudi. One time sumakay ako ng kalesa, siya yung kutsero. Anong halang sa asawa niya? Iniwanan niya ang abroad. Kahit kutsero lamang siya. Kasama niya ang kanyang asawa. Kumusta niya ang asawa mo, Tonyo, ha? Among matilunin po. Uli niya umilikon. Hindi tayo iniwan ng Panginoon sa ere. Kasama natin siya. Ito nga ang buod ng Psalm 23, ang awit ni David. Ang Panginoon ay ang ating pastor. Hindi ako magkukulang. Dumaan man ako sa madilim na libis ng kamatayan. Wala kang katatakutan pagkat ikaw ay aking kagabay. Ang tungkod mo at pamalo, aking gabay at sanggala. Di ba napakalaking consolation sa atin, no? Even though I walk in the valley of darkness, I fear no evil, for you are with me. Sa panahon ng COVID, huwag kang matakot. Kasama mo ang pamilya mo. Sama-sama, harapin ang hamon ng COVID. Nakakalakas ng loob kapag kasama ang mami at daddy mo. Mga kapatid mo, sama-sama kayo. Isang pamilya, nagkakaisa ng mamahalan, laban sa mga laban at hamon ng buhay. My dear brothers and sisters, sa unang pagbasa po ngayon, napakaganda ng binasa ni Sister Esther. Meron tatlong binata.
si Shadrach, Meshach, Abednego, mga pangalan ni Hebreo. Nawala ang takot sa puso nila, Shadrach, Meshach, at Abednego. Ang gandang pangalan na kakaiba. Nais ni Nebuchadnezzar na sumamba sila sa Diyos-Diyosan. Pero alam ng tatlo, hindi totoo yun. Ang kanilang mga Diyos-Diyosan hindi totoo. Kaya sabi ni Shadrach, Meshach, Abednego, hindi kami sasamba sa iyong Diyos, sa iyong mga Diyos-Diyosan. Kahit napatayin mo kami, hindi kami sasamba sa mga Diyos-Diyosan. Ang tapang. Sige nga ng Nebuchadnezzar, painitin nyo na 7 times ang pugon. At doon itapon ng tatlong binatang ito. Alam nyo, hindi sila natinag sa apoy. Habang sila'y sinusunod, liniligson sa loob ng pugon. Ako, may nakita sila. May kasama silang isang lalaking nakaputi. It could be Jesus Christ, the Son of God. It could be an angel. Even though I walk in the valley of darkness of death, I am with you. Sinamahan sila ni Jesus sa pugon ng umaapoy na kamatayan. Lumabas sila na hindi man napasok at walang paltos sa katawan kasi kasama nila ang Panginoon. Even though I walk in the valley of darkness, I fear no evil. Even though they will put me sa kumukulo o umaapoy na nag-aalab na pugon, I fear no evil, for you are with me. My dear brothers and sisters, ito ang pinatunayan ni San Lorenzo Ruiz at ang mga unang Kristiyana na wala ang takot sa puso nila. Pinakain sa leon, sinunog ang katawan, pinugutan ang ulo, pinana, ipinako sa krus, hindi sila natakot. Dahil wala makapag-iwalay sa atin sa pag-ibig ng Diyos. Ito ang pinatunayan ni San Lorenzo Ruiz. Sa harap ng buko ng mga malupit na Japanese, pinagtatakwil sa kanya ang kanyang faith. Hindi natinag si San Lorenzo Ruiz. Kristiyano ako, Pilipino ako, hanggang kamatayan, kay Kristo ako. Ang tapang. He underwent a lot of torture. Tinusok ng mga malalaking na kayo ang kanyang mga taliri. Ibinitin ang patiwari sa isang mabawang kayo. Water cure, pinainom ng maraming tubig, tapos linundagan ang tiyan upang may positing dalang. Hindi siya sumuko. Ang tapang ni San Lorenzo. At ang kanyang pagkakagay, libong buhay man, iaalay ko sa Panginoon. Even 1,000 lives, I will lay them down to my God. Tayo isang buhay na, tayo isang oras na, tayo isang araw lang kumisan, pinagdadamot natin, pinagdakait sa Panginoon. Si San Lorenzo, libong buhay man, iaalay ko sa Panginoon. My dear brothers and sisters, papalayain ka ni Jesus sa iyong sarili. Madalas sinasabi natin, gusto kong buhay, hindi ko magawa dahil sa concupiscence. Kayong yumanting marot. Pero ito ang good news. Hindi lamang sapagkat ako'y tao lamang. Sapagkat ako'y marupok, mahina lamang. Kalahati lang yun. Totoo, tao tayo, may kahinaan. Pero kaya natin magbago. Kaya natin ibago ang sarili natin sa putik ng kasalanan at kaya natin baguhin ang buhay natin sa tulong ni Jesus by the power of the resurrection. Kaya natin magbagong buhay. Kaya natin baguhin ang takbo ng ating buhay sa tulong ni Jesus na muling na buhay. Let us remember St. Augustine. Isa siyang usakal na makasalanan. Biglang mo siya yung burak niya at kasalanan. Barkadero yan. You name it. Pinasukan ni San Agustin. But in the end, by the power of God's grace, he received baptism. Panagalan ni Santa Monica. Buritin pa na din ni Santa Monica, may salvatay Santa Monica para kayo. Bandang muli, may salukot siya San Agustin.
while sitting in the garden, narinig niya yung Bible, take me, read me, let's yet call it. And it was the beginning of his love affair with the Lord. From sinner to saint. Kaya magbago ng isang makasalanan sa tulong ng power of God's grace and the resurrection. Palalayan ka ni Jesus, palalayan ka sa kung anong sasabihin ng ibang tao. Gagawin ka niyang proactive. Madalas po takot tayo sa kung anong sasabihin ng ibang tao. At hindi tayo takot sa kung anong sasabihin ng Diyos. Sometimes we are active. Nakikinig tayo sa sinasabi ng iba. Ang tao naniniwala sa sabi-sabi ay walang bait sa sarili. Let us be proactive. Being proactive is a response that comes from the will. Let us not allow people to decide on our feelings and our actions. Meron pong dalawang mag-ama, dinala nila yung kanyang kabayo sa town square upang ipagbili. Nakatali yung kabayo, hila-hila ng mag-ama. Duman sa palengke. Nakita sila ng mga nakatambay sa tindahan. Tingnan mo yung mag-amang yun. May kabayo, hindi sinasakyan. Nag-usap yung mag-ama. Anak, sabi niya, ikaw na sumakay, akong hihila sa kabayo. Sumakay naman sa kabayo. Duman sa tindahan, sabi ng mga tao, tambay. Tingnan mo nga naman yung anak, hindi naawa sa ama. Siya pang nakasakay, hinihila ng ama. Bumabay yung anak. Pinasakay yung ama. Tayo ka na sumakay, nakakayang anak. Sumakay ng tatay. At umiinihila ng anak ng kabayo. At sabi ng mga tao sa tambay, sa tindahan, "Aro, Diyos ko, baka niya yung tata. Huwag siyang makasakit, anak natin, paburan na yung naglakad." Alam nyo, bandang uli yung magaba, tinapon nila yung kabayo sa ilog. Dahil sa sinasabi ng tao, ang taong naniniwala sa sabi-sabi ay walang bait sa sarili. Palalayain ka ni Jesus sa kung anong sasabihin ng ibang tao. Dapat matakot tayo sa kung anong sasabihin sa atin ng Diyos. Tulad ni Mateo, nung siya'y pinatawad ng Panginoon, he became proactive. Hindi na niya inintindi ko ang sasabihin ng mga tao. Ang inintindi niya, sabi ni Jesus sa kanya, sumunod ka sa akin. Palalayain ka ni Jesus sa iyong mga kasalanan. Hindi lamang kasama kita, kundi pinapatawad kita. Napakasarap po ng feeling na pinatawad ka. Diba? Kapag ikaw ay may kasalanan, balisa, tuliro ang iyong isip. Hindi ka komportable sa buhay mo, sa galaw mo kapag meron kang nagawang kasalanan. Pero kapag namumpisal ka, tumayo ka mula sa confessional, you are liberated. Ang sarap ng feeling na makatawaran ka. Bagong buhay ang alay ng Panginoon sa mga taong namumpisal at napatawaran ng kanilang kasalanan. Tulad ni Zacchaeus, feeling great siya dahil pinatawad siya ng Panginoon. Tulad ni Maria Magdalena, napatawaran siya. Tulad ni Maria de Betania, tulad ng isang babae na huli sa pamamalo niya, tulad ng babaeng Samaritana, tulad ni Santa Juana de Cusa, Santa Susana, mga taong pinalayan ng Panginoon sa kuko ng kasalanan at karamdaman. At marami pang iba dahil naranasan nila ang pagpapatawad ng Panginoon, naging malaya sila. Walang silang pakialam sa sasabihin ng tao. Ang inintindi lamang nila, sinasabi ni Jesus, ang pagmamahal ni Jesus, ang naging lakas at tanggulan ng kanilang buhay.
My dear brothers and sisters, nag-aaral po tayo ng Rizal course. Sa college, meron Rizal course kung nag-aaral kami. Meron exams. Tungkol kay Rizal. Pinag-aralan namin ang buhay ni Rizal. Pero hanggang doon na lamang siya. Hanggang doon na lamang sa libro si Rizal. Si Jesus ay hindi isang libro na pinag-aaralan. Tulad ng pag-aaral natin ng Rizal course. Si Jesus ay isang kaibigan, isang mabuting pastol, isang tagapagligtas, isang anak ng Diyos na dapat natin kilalanin at pakinggan sa kanyang mga salita. Sana sa edad natin ito, sa pakikinig sa mga salita ng Diyos, ay umusbog sa ating mga puso ang pagmamahal kay Jesus. At ang pagmamahal na yan, sana ay ang maging dahilan upang maglingkod tayo sa Kanya. Mag-alay ng buhay para sa parokya, para sa ating mga pamilya, para sa ating kapwa. Pakikinig ng mga salita ng Diyos, pananalisik sa mga salita ng Diyos, pagninilay sa mga salita ng Diyos, pagsasabuhay sa mga salita ng Diyos, paglilingkod sa kapwa at paninindigan sa mga salita ng Diyos.